Hello! Kamusta kayo dyan mga ka-Berks, ka-Bex, ka-Beshi? Ako si Kat Belena and I'm back with another video. At ngayong araw na to, isi-share ko sa inyo kung ano yung naging journey ko, kung paano ako nakapunta dito sa Japan. Pero mag-intro muna tayo. Swerte! Bago ko muna umpisa nito, i-welcome ko muna muli ang sarili ko dito sa channel na to kasi ilang linggo na rin akong hindi nakapag-upload dahil nga sobrang busy ako sa trabaho, tapos gabi na rin nakakauwi talaga. Wala nang time mag-vlog. Kaya pasensya na po dun sa mga subscribers natin na nag-aabang ng bagong video dito. At saka dun sa mga nag-chat sa akin na hindi ko nare-replyan, nasisin ko lang. Actually, nakakalimutan ko talaga mag-reply. Pasensya na talaga. Tama na yun. Umpisa na natin to. So guys, umpisa natin. Ano ba yung mga naging reason ko bakit ako nag-ibang bansa? Masyado na akong komportable sa comfort zone ko. So ano ba yung mga comfort zone ko? Yung trabaho ko, yung kinikita komportable na ako sa daily routine ko na bahay, trabaho, bahay, trabaho. Sobrang nakakasawa siya. Tapos merong time na haharap ako sa salamin. Nagawa nyo ba yun, guys? Sasabihin ko sa sarili ko na, hanggang dyan ka na lang ba? Wala ka na bang ibang gagawin? Naisip ko rin na kailangan ko mag-step outside of my comfort zone. Kasi sobrang stagnant na ako noon. Masyado kong binuburo na yung sarili ko dun sa mga failures ko. Gusto ko naman mag-grow. Gusto kong maging independent. Gusto kong gawin yung mga bagay na kinatatakutan kong gawin. Katulad nito. Sabi nga, just step outside of your comfort zone. Kasi yun yung way para mag-grow ka. Tama ka dyan! So, number 2 na reason ko, actually, number 1 to sa lahat. Sa lahat talaga ng mga nangingibang bansa is kumita na malaki. Ang hirap talaga kumita ng pera kung ikaw ay empleyado. Lalo na kung hindi ka nakatapos ng pag-aaral, wala kang degree. Katulad, hindi ako nakapagtapos ng college. With less than 8,000 a month. Yun yung sinisweldo ko dati, dun sa trabaho ko dati. Graphic artist ako dun, pero yun nga, hanggang dun lang yung kinikita ko sa isang buwan. Actually, okay na siya kung doon ka sa doon ka sa probinsya. Okay na siya sa mga single na katulad ko. Kaso minsan talaga, yung sakto, kinukulang pa din. Actually, wala akong ipon. Gusto ko talagang mag-ipon para sa business na gusto kong i-put up, which is, yun yung number 3 kong reason. At saka mag-invest sa stock market. Ewan ko kung alam niyo yung stock market. Kaya nung sinabi sa akin ng kapatid ko na yung kapatid ng classmate niya nag-open ng school, Japanese language school dun sa lugar namin sa Calapan, sa Oriental Mindoro. At tumatanggap din sila ng mga aplikante papuntang Japan. Kaya sabi ko, sige, itry ko. Gawa ko resume. Nagdala din ako ng 2 kong katrabaho. Siyempre, pag may mga ganyang opportunity, mandamay ka na. Nadamay ka na, nakatulong ka pa. Nung nagpasa kami doon, marami sinabi sa amin yung may-ari nung school na about sa Japan. Kumbaga, binibigyan niya kami ng idea kung ano yung may expect na pagdating namin doon. Bla bla bla, mga ganun. Pero nung time na hindi pa rin talaga ako desidido na mag-abroad kasi may mga doubts pa ako. Kaya siguro wala akong balita, wala akong narinig dun sa pag-apply namin. That was 2004. Pero mga 2015, doon na talaga nag-decide na ako na, sige, mag-abroad. Kailangan ko to. Hindi ko tanda kung June or July. Kumuha na ako ng passport ko. That time, nag-iipon na rin ako ng pang-apply ko. Dumating ang October. Nag-text sa akin yung may-ari ng school. Magkakaroon daw ng interview. Doon din sa buwan na yon. Nagpunta ng Manila. Pagdating doon sa agency, wala. Alam niyo kung bakit? Kasi ang hinahanap pala nila, welder. Ang ina-applyan namin, either farm or sa factory. Hindi naman pala, yun yung hinahanap nila. Ang dami kaya namin noon, 3 van yung sasakyan. Lahat yun galing Mindoro. Naisip ko, okay lang, kasi charge to experience. Kumbaga, umpisa pa lang ng pag-a-apply. Kasakit ako. January, nagkaroon ulit ng interview. Medyo okay na ako noon. Magaling-galing na ng konti. Pinush ko talaga na makapunta dun sa interview na yon. Dating dun sa agency, in-interview na kami. Sobrang confident ako noon na isa ako dun sa matatanggap. Kung natapos yung interview, nag-aantay kami sa baba kung sino yung matatawag. So, nagtawag sila ng isang pangalan, pangalawang pangalan. Sa pangatlo,
hindi ako yung natawag. Kasi 3 aplikante talaga yung kukunin nila. Pero tinawag nila ako. Nasa isip ko noon talaga tanggap ako, yung pala reliever ako. Pag nagkaroon ng aberya dun sa mga papers nung isa sa kanila, ako yung kapalit. Nakakalamya din kasi parang ine-expect mo na ikaw yung matatanggap. Yun nga, kailangan ko lang tanggapin kasi I have to move on. At saka, inaalo ko yung sarili ko. Sabi ko, sige, okay lang yan. Ganyan naman talaga sa pag-a-apply. Pag uwi ko na Mindoro, okay naman ako. Wala namang iyak na nangyari. Sobra naman. February, resign na rin ako sa trabaho. Gusto ko talagang gumaling na dun sa nararamdaman ko sa katawan. Nagkaroon ako ng mga sideline. May kumuha sa akin para mag-shoot sa graduation nila. Kumukuha ako ng mga portrait ng mga estudyante. Kumukuha sa akin na assistant photographer. Thankful pa rin ako na kahit wala akong trabaho, meron pa rin akong kinikita. That time, kasi ang goal ko talaga, 2016. Talaga naman. Gusto ko talaga mag-abroad. Talagang lagi kong iniisip yun. Tsaka feeling ko talaga makakapag-abroad talaga ako. Makakapunta talaga ako sa Japan. Naramdam ko yun ramdam ko. Meron akong ginawa. Alam mo guys, yung law of attraction. Nung nag-network marketing pa ako, sobrang dami ko natutunan sa network marketing. Isa na yun, yung law of attraction. Basahin ko yung definition. Law of attraction is the ability to attract into our lives whatever we are focusing on. Alam nyo kung asan ka man ngayon, kung anong ginagawa mo, kung ano yung meron ka ngayon, na-attract mo yon dahil dyan ka nag-focus noon. At dyan ka nagpo-focus ngayon. Negative man yan o positive man yan, mas maganda kung positive yung lagi nating iniisip. Kasi if you focus on positive thoughts at meron kang goal na ina-aim, you will find a way na ma-achieve mo yon with massive action. Syempre, hindi mo naman makukuha yung isang bagay kung wala kang ginagawa. May practice yan may ginawa ako dyan. May trick yan guys, para makuha nyo yan kaagad. Ganito yung ginawa ko. Sinulat ko yung goal ko sa isang papel. Nakalagay dun yung date, buwan, yung taon, kung kailan ko siya gusto makuha. Pinaskill ko siya sa vision board. Kung meron kayong mga vision board, okay yan guys, kung ginagawa nyo yan. Dun sa mga wala, gumawa na kayo kasi sobrang nakakatulong para ma-visualize ninyo kung ano yung mga goals ninyo. Pagkagising ko sa umaga, binabasa. Talaga feel ko talaga gawa ko na. Ganun, nangyari na. Bago ako matulog, binabasa ko din siya. Araw-araw ginagawa ko siya. Sinasambit ko talaga sa sarili ko. Alam nyo ba guys, one night, may tumawag sa akin. Sabi niya, hello, interesado ka pa ba na mag-Japan? Habang nagsasalita yung babae, inaalala ko kung ano bang agency yun. Kasi nung nag-resign na ako sa trabaho, habang nagsa-sideline ako, nag-a-apply din ako online. Yun na pala yun. Nagkaroon pala ng problema dun sa papers nung isang aplikante. Diba, nasabi ko sa inyo kanina ako yung reliever. Dati naman kasi hindi ko naman pinapanalangin na magkaroon ng aberya sa isa sa kanila. Pero yun nga, I'm hoping na makaalis talaga as soon as possible. Pero yun nga, nafe-feel ko nga siya na mangyayari talaga siya. Hindi ko lang alam kung paano. Ganun na yun nangyari. Siyempre, pag tinanong ka kung interesado ka pa, go ka na dyan, di ba? Wala na tayong paligoy-ligoy pa. Oo na. Thankfully, naging smooth naman yung process. Wala akong problema sa medical. Nakapag-aral ako. Wala walang problema sa papers ko. Eksakto, August 1, nakalipad na ako papunta dito sa Japan. Imagine, yung sinulat ko dun sa vision board ko, kung kailan ako makakaalis, is July 27, 2016. Ganun pala ka-powerful talaga yung thoughts mo. Talagang, pwede talaga mangyari, no? Yun, ang dami nagsasabi sa akin, para sa akin talaga to. Kaya, I am very thankful kasi talagang pinagpe-pray ko yan kay Lord. So, yun lang guys. Gusto ko lang sabihin sa inyo na dapat talaga sobrang precise nung goal ninyo. Maliwanag pa dapat sa sikat ng araw kung ano yung gusto ninyo. Tapos, magplano kayo. Take action. Kasi, kaya naman nangyari sa akin to kasi meron akong itinanim. Ngayon, meron akong inani. Goal, plan, action, yan ang importante para maging successful ka. Pero hindi ko naman sinasabing successful na ako. Hindi naman ibig sabihin nag-abroad ka na, successful ka na. No, stepping stone lang to dun sa mga goals ko sa buhay. Hindi naman pag-abroad talaga yung ultimate goal ko. At saka, marami pa rin kasi akong bad habits na talaga sobrang wino-workout ko na mabago. Actually talaga number 1 procrastinator ako. As in, yun talaga yung
Number one na gusto ko talagang baguhin sa sarili ko. Para makuha ko yung goals ko, kailangan baguhin ko din yung mga yun, tsaka yung mindset. So, yun lang guys, sa mga nagtatanong o magtatanong kung ano yung trabaho ko dito. Baritori siya eh. Nagkikis-kis kami ng bakal. Hindi naman totally nagkikinis. May tinatanggal lang kami na excess. Technical intern trainee yung tawag sa amin. 3 years yung contract. Pero, good news kasi meron ng extension na 2 years. So, up to 5 years yung pwede nyong ilagi dito sa Japan. Sa mga bago pa lang dito, huwag nyo kalimutan na mag-subscribe at i-click ang bell button para lagi kayong ma-notify sa mga bagong upload dito. Syempre guys, huwag nyo kalimutan mag-like. I-like nyo ang video na to para malaman ko kung na-inspire ko kayo o may natutunan kayo sa pinagsasasabi ko. Sa mga gusto mag-abroad o nasa ibang bansa na, ano ba yung reason nyo bakit kayo ng ibang bansa para magtrabaho? I-comment nyo yan sa baba. Magkwentuhan tayo dyan. Thank you guys for listening. Lagi nyo lang tatandaan, dream it, do it. Bye.